Kailangan stable tayo kasi ito yung papag-aralan po natin. Amen? Pag sinabing stable, statisado. Walang pagdududa. Ano? At sa panahon natin ngayon, siyempre po, sa nangyayari po, hindi mo mawala sa isipan na may mga tao nagdududa. Hindi mo malis yun, panahon pa ni Cristo. So, hindi naman nagpagod po. Sa totoo lang po, dapat pangkaraniwan na lang yan. Pag ikaw ay mananampalataya, yun yung pinaka-heads po natin, yun yung pinaka-lamang po natin sa iba. Dahil tayo po ay may pinanghahawakan. Pinanghahawakan na salita ng Diyos, hindi po salita ng hari lang. Politiko, o kilala, o kalubasa. Hindi po. Ang pinag-usapan po natin dito ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos po yan, involves po dyan yung faith. Pananampalataya. Kasi Diyos, walang nakakita sa iyo. Kaya kailan manampalataya ka na may Diyos. Kaya yung mga iba na mababaw lang po, hindi nila talaga matarot yan. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, pinagpala ka na. Ang kailangan lang po, ihanda natin yung ating sarili. Kasi the just shall live by faith. Ang mananampalataya na bubuhay sa pananampalataya. Kaya nga, pag ikaw ay nabubuhay sa pananampalataya, kailangan nagre-rejoice ka eh. Hindi ka nawawala ng pag-asa. Kasi nga, nabubuhay po tayo sa pananampalataya. Ito yung papag-aralan po natin. Ito ang title. My preaching this morning is entitled The Nature of Faith. The nature. Ano bang ibig sabihin ng nature? The nature of faith, likas, natural. Ibig sabihin, natural na po yan. O, likas yan. Parang ng tao, anong kalikasan ng tao? O, ang likas ng tao, makasalanan. Yun po ang ano natin, yun ang reality. Kailan nakapag ang Diyos, bumaba po siya sa pamagitan ni Jesus Christ para tubusin po tayo. Kaya wala na yung kalikasan na yun, wala na. O, yung ano na natin ngayon, pananampalataya. Kasi nga, pinapanal tayo, Jesus Christ justified our faith. Ibig ko sa'yo, pinapanal tayo dahil sa ating pananampalataya kay Kristo. Amen? Kaya hindi ka na makasalanan kasi tinubos niya na po tayo dahil sa cross. O, kaya iba po yung mananampalataya, iba yung unbeliever, iba yung believer. Okay, kasi yung iba po talagang mababaw lang. Hindi nila tarok. Hindi pa dumating sa kanila yung mercy ng ating Lord, yung habang dumating na, kaya lang hindi nila pinansin. Sinabi ng Lord yan eh, who believe on our report? Sino ang naniniwala sa aming ulat? Yung report, yung good news. O, yan yung good news. Kaya, pag ikaw ay nag-share, mahirap paniwalaan. Pero, mapalad ka o matuwa ka pag naniwala yung tao. Kasi bukas yung kanyang puso sa mabuting balita. Kaya dito po, itong nature of faith na yun, kaya binasa po natin sa Mark chapter 4 verse 23, ang nakalagay po roon, si Kristo po ang nagsabi, no? Ang may pandinig ay dapat makinig. Ano ibig sabihin nun? Yung context na yun, yun yung pag-asik ng salita ng Diyos. Pag sinabing stable, statisado, walang pagdududa, ano? At sa panahon natin ngayon, siyempre po, sa nangyayari po, hindi mo mawala sa isipan na may mga tao nagdududa. Hindi mo malis yun, panahon pa ni Cristo. So, hindi naman nagpagod po. Sa totoo lang po, dapat pangkaraniwan na lang yan. Pag ikaw ay mananampalataya, yun yung pinaka-heads po natin, yun yung pinaka-lamang po natin sa iba. Dahil tayo po ay may pinanghahawakan. Pinanghahawakan na salita ng Diyos, hindi po salita ng hari lang. Politiko, o kilala, o kalubasa. Ang pinag-usapan po natin dito ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos po yan, involves po dyan yung faith. Pananampalataya. Kasi Diyos, walang nakakita sa iyo. Kaya kailan manampalataya ka na may Diyos. Kaya yung mga iba na mababaw lang po, hindi nila talaga matarot yan. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, pinagpala ka na. Ang kailangan lang po, ihanda natin yung ating sarili. Kasi the just shall live by faith. Ang mananampalataya na bubuhay sa pananampalataya. Kaya nga, pag ikaw ay nabubuhay sa pananampalataya, kailangan nagre-rejoice ka eh. Hindi ka nawawala ng pag-asa. My preaching this morning is entitled The Nature of Faith. The nature.
Ano bang ibig sabihin ng nature? The nature of faith, likas, natural. Ibig sabihin, natural na po yan. O, likas yan. Parang ng tao, anong kalikasan ng tao? O, ang likas ng tao, makasalanan. Yun po ang ano natin, yun ang reality. Kaya lang nakapag ang Diyos, bumaba po siya sa pamagitan ni Jesus Christ para tubusin po tayo. Kaya wala na yung kalikasan na yun, wala na. O, yung ano na natin ngayon, pananampalataya. Kasi nga, pinapanal tayo, Jesus Christ justified our faith. So, ibig ko sabihin, pinapanal tayo dahil sa ating pananampalataya kay Kristo. Amen? Kaya, hindi ka na makasalanan kasi tinubos niya na po tayo dahil sa cross. O, kaya iba po yung mananampalataya, iba yung unbeliever, iba yung believer. Okay, kasi yung iba po talagang mababaw lang. Hindi nila taro. Hindi pa dumating sa kanila yung mercy ng ating Lord, yung habang dumating na, kaya lang hindi nila pinansin. Sinabi ng Lord yan eh, who believe on our report? Sino ang naniniwala sa aming ulat? Yung report, yung good news. O, yun yung good news. Kaya, pag ikaw ay nag-share, mahirap paniwalaan. Pero, mapalad ka o matuwa ka pag naniwala yung tao. Kasi bukas yung kanyang puso sa mabuting balita. Kaya dito po, itong nature of faith na yun, kaya binasa po natin sa Mark chapter 4 verse 23, ang nakalagay po roon, si Kristo po ang nagsabi, no? Ang may pandinig ay dapat makinig. Ano ibig sabihin nun? Yung context na yun, yun yung pag-asik ng salita ng Diyos. Nagasip ang mga ngaral na punta sa mabuting lupa. Kaya lumago ng 30, 60, 90 to 100 volts. Kaya sabi ng Lord, yung may pandinig ay makinig. Kaya sa sumunod po yung na verse na yan, sabi niya yung ilaw, pag may ilaw ka, hindi mo itago. Kailan ilantad mo? Ang ibig ko sabihin, pag ikaw ay naliwanagan sa salita ng Diyos, ilantad mo, huwag mo itago. Yung iyong witness, yung iyong saksi, yung bilang mananampalataya, sabihin mo sa iyong mga mahal sa buhay na binago ka ng ating Diyos. Amen? Hindi pa ba kayo? Okay, palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya dito po, ilang pieces sinabi ng ating Panginoon yan pag nangangaral. Kasi alam ng Lord na mayroon talagang hindrances sa pagkikinig ng salita ng Diyos. Kasi nandito tayo sa laman. Kasi ang pananampalataya is pertaining to faith. God, spiritual po yan. Kaya kailangan manampalataya. Kaya sinabi sa Hebrew chapter 11, verse 6, na kailan pag lumapit ka sa Diyos, kailan lumapit ka na nananalig ka na may Diyos. Kasi pagka ikaw yung tao na protagonist, o kaya atheista, existence without existence, ay wala na. Yung mindset mo, wala na Diyos. Wala. Kaya napakahirap yung nabubuhay sila sa sarili. Ayaw na Diyos yun. Kasi, nilikha ka ng Diyos eh. God created us in His own image, the image of God. So, matindi po yung paglikha niya sa atin. Kaya, sarili niyang imahen, sarili niyang image. Kaya sabi niya, pag ikaw ay mananampalataya na, hayaan mo yung spiritual ears mo, kailan makinig. Ngayon, ang sabi po rin sa Romans 10:17, saan natin makukuha ang ating pananampalataya? So, then faith comes by hearing and hearing by the word of God. Magandang po sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, papasok yung salita ng Diyos, hindi sa kabalisahan. Kasi minsan pumapasok yung salita ng Diyos sa ating puso, sa ating isip. Paglabas po natin, pagkatapos ng Bible study, walang nare-retain. Pag-pray nyo po yun, na mayroong maiwan. Amen po? Kasi pag walang maiwan niya, parang pumunta ka lang sa salabit, tinignan mo yung sarili mo ngayon, pag talikod mo, hindi mo na alam yung sura mo. Ano suot mo nung nakarang linggo? Di ba? Wala na. Kahit na mamaya, anong suot mo, anong sura mo? Di ba naman? Ganun din po ang salita ng Diyos. Ibig sabihin, pag ang salita ng Diyos po may pinapangaral, pananampalataya po yan. Hearing and hearing by the word of God. Hearing and hearing. Kailangan makinig ka na makinig. Kung hindi ka naman makinig, magbasa ka. O kasi may instruction na po eh. Kaya sabi dyan, dito nang gagaling ang pananampalataya ng mga Kristiyano. Yung Word of God po dyan, Word of Christ.
Sa ibang version po sa King James, Word of Christ. Kaya napakahalaga po itong salita ng Diyos. Okay? Kaya dito sa James chapter 2 verse 14, what does it profit, my brethren? If someone says he has faith but does not have works, can faith save him? Oh, dito naman po kay Santiago, sabi niya, ano raw ang paginapang ng kapatid po yan ha, mga brethren na nananampalataya. Kung sinabi ng iba, ito ang pananampalataya, pero wala namang gawa. Can faith save him? Ang example pa dyan si Abraham. Anong ginawa ni Abraham? Bakit tinuring siya na kaibigan ng Diyos at matuwid? Kasi may ginawa siya. Anong ginawa niya? Nung sabi ng Lord sa kanya, Abraham, magkakaroon ka ng anak na marami, sindami ng buhangin at sindami ng bituin sa kalangitan. Nanalig siya. Nanalig siya kahit na matanda na siya. Nung nanalig siya at binigyan siya ng anak, naniwala pa rin siya na kahit nakaisa-isang anak niya si Isaac, dadami yun. Anong ginawa niya? Anong ginawa ng Lord sa sinubok siya? Abraham, ialay mo. Ialay mo si Isaac. O biro mo, sabi ng Lord sa kanya, marami kang angkan, marami kang lahi. O, tapos kukunin. Anak siya ng pagkamatanda, iisa lang. Tapos ang sabi ng Lord, ialay mo. Kaya mo ba yun? Kaya ba? Sa atin, na literal na tao, hindi mo kaya. Pero si Abraham, kilalaan niya ang Panginoon. Bakit po? Kinausap niya na eh. Naniwala siya, nanalig po siya, nadala niya ang kanyang anak kahit tayo isa lang. Kaya ang ginawa niya, inalay niya. Bakit? Alam niya, kayang buhayin siya ng Diyos kahit napatayin niya. Wala sa isip niya, talagang papatayin niya. Bakit? Kilala niya yung Diyos niya eh. Kaya niya mag-produce ng maraming Isaac. Dapat gano'n ang pananampalataya natin. Paano? Anak tayo ni Abraham, di ba? Tapos nanalig tayo sa mga salita ni Kristo. Dapat ang pananampalataya na po natin, alam na natin na yung huling panahon, taghirap, giyera, taggutom, pandemic, kaguluhan, wars, rumors against, wars nation against nation, ang mga anak ay suwain, lovers of money, more than lovers of God. Dapat alam na natin yun. Hindi na nagpulong ang Diyos. Ngayon, pag dumarating yun, para bang magaya rin tayo ng mga hindi mananampalataya. Na sumasakay sa mga problema, sumasakay sa mga hindi mananampalataya ka, di lumaban ka, kasama mo naman ang ating Panginoon. Sabi niya, ang battle is not yours. Yung labanan ay hindi inyo. Akin yan. Kasi anak ka ng ating Panginoon. Amen? Kaya dito, kailangan magkakumpay niya. Faith with words. Kaya sabi mo siya katabi, faith with words. Example po niya ng faith with words. Ano yan? Wari, katatapos lang po ang Kasi yung iba, ginagawa yung lisensya ng yung faith po dyan, paniniwala o pananampalataya. Pananalig. Iba yung paniniwala. Okay. Medyo ibabawan natin. Ang pananampalataya po malalim. Pananalig po yan. Pareho po yan synonyms yan sa Tagalog. Okay? Ngayon, mga kapatid, dito po, kaya mga kapatid, ano ang paginabang? Mga mananampalataya. Sinabi mo dyan, kapatid, pagpalain ka. Lumapit sa'yo. Yun ang ibig ko sabihin yan, yun yung context yan. Lumapit sa'yo. Alam mo naman na walang lalapitan yan. Alam mo na, nararamdaman mo na. Minsan nahihiya yan magsalita. Tanungin mo pa ba na, wala naman na inaasahan yan, kaya lumapit sa'yo. Kaya sabi nun,
Ano pa ginabang mo dyan, kapatid? Kumain ka na ba? May damit ka ba? Yun ang ibig sabihin. Oh, mananampalataya ka. Oh, pinagpala ka ng Diyos. Pinagpala ka, wala ka namang ginawa. May lumapit sa'yo, hindi mo naman tinulungan. Yun ang ibig sabihin nun. Kalakip na gawa. Ang pananampalataya ay dapat may kalakip na gawa. Kaya sabihin ko sa'yo katabi, may kalakip na gawa. Kasi ang sabi ng iba, manampalataya ka lang. Ligtas ka na. Totoo naman po yun. Sinabi po ng ng Book of Acts. Believe on the Lord Jesus Christ, you and your household will be saved. Pero yung tinila pinasa yung context, yung una at saka yung huli. May kakipat, may kasunod po yun eh. Nanalig po sila, tumanggap po sila, nagpabaptize po sila. Yun yung gawa doon. Amen? Hindi ka lang pwedeng manalig, nasa isip mo lang, ay nananalig ako kay Jesus Christ sa kanyang salita. Amen. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon Diyos. Wala akong trabaho. Manalig ako sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Ikaw ang magbibigay sa akin ng trabaho. Hindi ka naman lumakad. Hindi ka naman nagano ng resume mo. Asan ang gawa doon? Amen? Gusto ko, Panginoon, na magkaroon ka ng abroad. Ilang taong ka na nagpipray, yung pananampalataya mo nasa isip at puso mo. Wala namang gawa. Hindi patay. Sabi niya, sa susunod patay. Ano ibig sabihin? Huwag ka matakot kasama mo ang Diyos. Yung salita nasa iyo, yung Holy Spirit nasa iyo. Kahit na mahirap na buhay, magkakaroon ka ng pagkain. Pinapakain niya yung mga ito. Sinusuplayan niya yung needs ng mga ilalo ka pa ang kanya. Sinabi ng Lord eh. How much more? You are more precious than the birds of the air. O kasi nilisyahan niya tayo. O kaya very precious ka sa harapan ng Lord. Sabi mo siya, patabi, very precious ka. Eh minsan, mga kapatid alam niyo, pag ikaw ay mananampalataya ka, ang sabi ng Lord, pag nawala yung mananampalataya, nalulungkot ang Lord Yung mga precious, in the sight of the Lord, those who are righteous, the death of the righteous. Oh, nalulungkot ang Lord. Oh. Yung mga nawawalang mga matuwid, nalulungkot ang Lord. O kasi ilaw ka Kasi very precious ka Pag tumingin ang Lord sa mundong ito, madilim. Pero may mga precious stones. May mga mananampalataya na kumikislap-kislap. At doon natutuwa ang Diyos. Nagliliwanag pa rin ang mundong ito kahit na matilim na sa paligid. Dami ng bagyo, dami ng problema. Pero may Kristiyano pa rin na nagliliwanag. Kaya sabihin mo siya katabi, mapalad ka. Oo, palapakan natin ang ating Panginoon, mapalad ka. Mapalad ka. There are things to consider about the nature of faith. Ano yung mga bagay-bagay na consider natin na yung faith ay likas na yan, natural. Ang kailangan lang sumunod ka. Ang kailangan lang mag-stand ka. Ang kailangan lang manalig ka na kasama mo ito. Diba? Sabi ko riyan, fruit of the Holy Spirit, Galatians 5:2. But the fruit of the Spirit is love. Nandiyan ang pag-ibig, nandiyan ang kagalakan, katuwaan, nandiyan kapayapaan, nandiyan yung short suffering. Ano yung long suffering? Pagtsatsaga, kabaitan, kagandahang loob, at katapatan. Faithfulness, katapatan po yan. So, nandiyan po yung bunga. Pag ikaw ay nasa kay Lord, kailangan na gumawa ka ng kanyan. Kung ang bunga mo, lagi kang hate. Kasama ba ba ang Lord doon? Nakita mo yung mahal mo sa buhay, hate. Kasama mo yung namerwisyo sa'yo, nagkinasalubong mo, hey. Paggaling ko, praise the Lord. Asan ka? Mananampalataya ka, hindi magpasensya ka. But kung hindi ko pa kaya ngayon, tulungan mo po ako na mag-forgive. Tumulungan mo ako na umunawa. Tulungan mo ako na potensya.
Di ba? Mga ano, real talk to. Mga magulang. Mga magulang, nandito ka, taas na kami mga magulang. Di ba, minsan nainis kayo sa sarili niyong pamilya. Para hindi kayo sinusunod. Pati anak mo, nainis ka. Sino nainis yung anak dito? Kung nakikita mo, nagtatrabaho ka, tapos yung anak mo, hindi nagtatrabaho. Tama? Oh, ang generation ng mga bata ngayon, gadgets. Ang generation natin, hindi gadgets, walis, loto. Tama? Linis. Ang generation ngayon, di ba? Kasi, bata pa lang, binigyan mo na ng gadgets. No wonder why, palaki ng gadgets din. Eh tapos i-compare mo ngayon yung sarili mo, ba't wala kayong ginagawa? Nandiyan na kayo. Hanggang gabi. Nature of faith na eh. Para lang nun. Oh. Kaya bilang official, dito ako sa long, yung iba gusto short suffering. Pag ikaw pinasa Lord, at ang buhay ka long Suffering. Eh, ang tao gusto niya short kagad eh. Hindi. Iba ang Diyos. Iba training niya. Manampalataya ka kahit nahirap ka sa gadget mo. 2 years pa lang naman tayo eh. 2 years pa lang, yung iba 15 years na eh. O, kahit na paano. Iba ko, ilan ang Diyos natin. Isa lang yata niyang live ngayon. Ano pa? Nature of faith. Number 1, fruit of the Holy Spirit. Kaya mamunga ka sa Biblia, bakit mamunga ka? Namumunga ka ba ng pag-ibig? Dapat naman palagi yung pag-ibig sa inis. Nainis ka na, pero na-overcome niya dahil sa pag-ibig. Okay. Kaya, itong joy, kailangan kahit yung buhay mo dumarating ng kabi-kabilang karamdaman, ito, pwede pa rin. Ang daming mga kagulumihanan, sarili mo, may kapayapaan ka pa rin. Kasi kung wala ka ng kapayapaan, kaya yung iba, hindi na nakapagpatuloy kasi nawawalan na confuse. So, dapat kasama yan, ha? Namumunga tayo ng Holy Spirit, siya po yan. Naka-cluster po yan. Makakasama po yan. Kada paano dapat meron tayo yan. Okay, number 2. Jesus answered and said to them, "This is the work of God, that you believe in Him." Whom He said? Yeah. Work of God. Kailangan maniwala ka na may ginawa niya. Ano yung kanyang ginawa? Ano yung pinaka-primary purpose na ginawa ng Diyos? Sabi niya eh. Jesus answered and said to them, "This is the work of God." What is the work of God? That you believe in Him whom He sent. Ang ibig ko sabihin, maniwala kayo kay Kristo. Siya yung galing sa langit na buhay na tinapay. Siya yung galing sa langit na pag binigyan ka ng tubig, hindi ka na mauhaw, hindi ka na magugutom. Manalig kayo dyan. Bakit nature of faith to? Yun ang pananampalataya. Hindi naman natin nakasalumuha si Kristo. Hindi naman tayo Hudyo. Gentiles tayo. Amen? Kaya manalig ka. Ito yung gawa ng Diyos. Paano kumilos ang Diyos sa buhay mo? Dapat yung gawa ng Diyos nasa buhay mo. Paano kikilos ang Diyos? Dapat manalig ka kay Kristo. Kung anong ginawa niya, kung anong sinabi niya, sundin mo para kikilos si Kristo sa iyong buhay. Yun ang gawa ng Diyos. Yung nagbuhay ka lang eh. Yung na-enlighten ka lang eh. Yung nagbago ang buhay mo. Amen? Ang dami ng miracle ng Lord sa buhay natin ah. Mabilang nyo na ba yung mga miracle ng Lord sa buhay nyo? Kung lang kayo naging mananampalataya? Hindi nyo naman bilang. Ako hindi ko na kaya bilangin eh. Halos araw-araw eh. Sinupply ng Lord yung pangangailangan natin. Isipin mo na lang. Ilang taon tayo nasa pandemya. Tumaba naman tayo lahat eh. Lumusok naman tayo para ng pandemya. Gutom, wala nga. Pero kita mo yung mga tao, hindi naman malnourished eh. Ibig sabihin, tinuhay tayo ng Diyos.
Amen? Yung iba, nasa mindset lang nila na mahirap ang buhay. Pero sa gana, kung kay Kristo ka, kahit na papano mo, ay makakaraos ka. Pero mo mga kapatid, manalig ka lang yan. May ginawa ang Diyos para sa iyo. Dahil nanalig ka kay Kristo. May ginawa. Imposible yan. May ginawa Diyos. May pag-uutang ka ng lakas ng loob. Talino, mayroon. O manalig ka sa puso mo at magpahayag ka kay Kristo na siya. Yun ang ginawa ng Diyos sa iyo. Ay, biro mo, na-enlighten ka. O, ay, mapalad po kayo kung yung mga anak nyo since birth, mananampalataya po. Totoo po yan. O, kaya mapalad po kayo. Tayo, di ba? Gagilala kay Lord. Ano na? Alos 18, 19 years old ka na. Ako, 20 years old. Nung nakakilala ako kay Lord, hanggang ngayon, 64 na ako. Hindi na ako bumiti. Hindi na. Kasi ang sarap eh. May kapayapaan, may kagalakan, may tagumpay. Ang sarap eh. Oh, ang sarap. Ang sarap. Kasi nasa Lord ka eh. Kahit nakakulong na sa mundong ito. Nakangiti ka pa na eh. Tingala mo lang yung ulo sa kalangitan. Mararamdaman mo. Mararamdaman mo yung nature. Yung Diyos na talaga siyang lumikha. Oh, you can just reach your head towards heaven. Sabi ng Lord heavens declares my glory. Nagpapahayag na yung kanyang kalwalhatian. At mararamdaman mo yung paggawa ng Diyos sa kalangitan at sa kalupaan. Kasi talaga Diyos sa pagpapahayag. Mararamdaman mo. Hindi ka mawala ng pag-asa. Oh, manghihina ka man sa dalila. Oh, mawawala ka sa dalila. Oh, sa dalila. Magkakasakit ka, gagaling ka. Manghihina ka, lalakas ka. Oh, hindi pwedeng tuluyan ka ng manghihina. Hindi. Kasi mananampalataya ka na. Kaya dito po, number 3. Gift, pero mo gift of God. Yung faith na yan, gift of God. Ano? Paano? For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. Yung ating pananampalataya, regalo ng Diyos yan. Kaya pag regalo ng Diyos yan, ay dapat makakilos. Dapat makakilos. Hindi dahil sa atin. Yung ginagawa natin, hindi dahil sa atin. Dahil, yun ang pananampalataya natin kay Kristo. Let those that have ears, let them hear. Yung mga may pandinig ay maginig. Tanong, sino nagsabi nun? Si Jesus Christ. Ilang beses niya sinabi yun? Marami. Nag-resurrect na si Jesus Christ. Sa Revelation chapter 2 and 3, ilang beses sinabi? Nag-resurrect na. Let them hear that have ears. Let them hear. Espiritu nagsasabi nun. Ganun katindi ang salita ng Diyos. Kaya pinagpipray yan. Amen? Ipapalimot talaga sa inyo ng Lord yan. Oh, ilang taon ng sabi ng church, manalangin tayo tuwing alas 3. Tas ang kamay ang nakakaano. O yun, meron. Meron. Bakit nakakalimutan natin? Samantalang yung mga unbeliever tuwing alas 3, nandun sa TV yung ano nila. Ang tanong, bakit alas 3? Biblical yun eh. Yun ang pananalangin nila Apostol Pedro sa templo, alas 3. Oh. Kaya naman po tayo saglit. Araw-araw yan, pagdatnang ka ng Lord, kung yung connection mo kay Lord, pag alas 3, alam mo na. May connection ka eh. Buhay yung pananampalataya mo eh. Gising. Kaya maraming natutulong ng Kristiyano. Ang solusyon, ipinagpipray yan. Lord, tulungan ko ba? Kaya kung gusto nyo na mag-grow yan. Ipinagpipray ko yan. Kasi, it is pinapahalagahan nyo ba regalo ng Diyos? Regalo nga ng tao, pinapahalagahan natin. Hindi pa ba kayo? Ako ba yung ibig kong sabihin? Ang sarap ang lingkod sa Lord.
Ang sarap magiging mananampalataya. Kasi regalo ng Diyos. Number 4. Comes from the heart. Ano mo ang pananampalataya? Galing sa puso. That if you confess with your mouth the Lord Jesus Christ and believe in your heart that God has risen from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Heart and mouth. You know. If you confess with your mouth, believe in your heart that God has raised him up from the dead, you will be saved. Yung iba yan ang pinangahawakan nila. Wala pang action dyan, ang faith pa lang yan. Nag-confess sila, naniniwala ako, Panginoong Isus. Nagpahayag, tinatanggap kita, Panginoong Isus. Pinahayag niya, tumanggap siya. Naniwala siya sa kanyang puso. Nagtiwala siya. Nakasama niya ang Diyos. Maliligtas ka. For the heart, one believes, and with the mouth, kaligtasan niya. Ipapanaw natin ngayon, sabihin mo siya katabi, ipapanaw natin ngayon. Oo. Money talk sila, tayo God talk. Oo, sa Diyos tayo. Amen? Bakit? Magkabawalan din naman ng pera, magkakaroon ng new world order Magkakaroon ng cashless society. Sa susunod ano na lang yan, yung mga pera, wala na yan. Wala na value yan. Mas mahalaga yung may pagkain ka sa araw-araw. Ay, mawawala ng value ang pera. Oo, nasa Bible din yan. Kaya magtanga, tatakan na yan. Okay? Number 4 comes from the heart. Number 5. Evidence of the things not seen. Yan yung mga ebidensya. Alam nyo, pagka may pananampalataya at nagmumula sa iyo, evidence the things that are not seen. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Alam niyo, pag may masasabing pananalig yan, kung inaasahan mo na yung mga wala ay mangyayari sa iyo. Nakuha nyo? Ibig ko sabihin, ang pananampalataya o ang pananalig, dahil sa Diyos ka umaasa, kahit na wala pa sa kamay mo, isang araw, mangyayari, darating yan sa buhay mo. Kayo ba'y pinagpala na? Anong klaseng pagpapala? Hindi nyo na mabanggit, di ba? Hindi nyo na mabanggit. Kapayapaan, pagkala, hindi naman nababayaran yan eh. Yung pera, susunod na lang yan. Yung matiwasay ang pamilya, susunod na lang yan. Yung may kapayapaan, susunod na lang yan. Ang pinakamatindi pa rito, ganito, yung protection ng Diyos sa'yo. Hindi ka mawalala. Akala mo, ang tindi ng sakit mo, yung pala pagdating doon, mas matindi pa yung sakit ng ito. Totoo. Nandiyan pa ba kayo? Kasi inaalagaan ka ng Diyos. Kasi anak ka niya. Alam ng Diyos yung sakripisyo niya para sa iyo. Dapat tayo din, alam natin. Kaso nawawalang halaga yung natin, pananampalataya natin. Kung saan natin pinagpapalit yun. Amen? Dapat meron tayong kasamang soul winning kahit na tig-isa-isa lang tayo. Huwag kayong magalala sa lugar. Bakit? Pag 120, di ba apaw na tayo doon? Doon kayo kakain yung 20 sa baba. Pero kayo magalala, ang kakain doon, hindi kayo. Pero kasi, di ba, ang mga worker, di ba, ganun kami nagsasakripisyo para sa mga mananampalataya, hindi mananampalataya para sa mga bisita. Pero mo naman yung kalaga na isang kaluluwa na tumangkap, libo-libong anghel ang nagagalang sa kalangitan. O saan ka pa ba? Number 6. Tingnan nyo, a gift of the Holy Spirit. There are diversities of gifts, but the same Spirit. Alam mo, kapag nilikod natin, pag nasa room tayo, pare-pare, iba-iba nga lang level. Same Spirit, pag ako pinagkalooban ng miracle, meron din kayo yan.
Isang Diyos talagang lilingkod. Bagyo dumating, kadiliman, sakit, karamdaman, kahirapan. Yung pananampalataya, nagpo-forward eh. Hindi siya naging stagnant eh. Lumaki yung pananampalataya. Kaya naman pinagkatiwala tayo ng Lord, nilampas ko. O, kahit na paano, di siya naroon. O, ikot-ikot na tayo. Kaya salamat sa Diyos. Bakit? There are diversities of gift. Iba-iba yan. Pero sin spirit. Wari, ang gift mo. Music. Gift na yan. Meron tayong gift eh. Pag yung propeta ka, nagdadala ka ng salita ng Diyos. Propeta ka. Sa panahon natin ngayon. Yung propeta noong unang panahon, kausap nila ang Diyos. Darating pa. Merong panahon yun. Kasi kausap nila ang Diyos. Ang propeta ngayon, yung salita ng Diyos, pinapangalan. Okay? Sino ang evangelist? Yung evangelist, wala ka, brother Jeff. Lagi mo sinisira ang salita ng Diyos sa kapwa mo security guard. Hindi mo alam, ginagampanan mo yung pagka-evangelist. Okay? Dito, yung wari, gusto mong i-share ang salita ng Diyos. Wari, yung mga kumari mo. Diba? Nagpupuntahan kayo. Nagpupuntahan kayo sa hagdan, alas 3. Siyempre, walang trabaho, walang gano'n. Yung iba, nagtutungin. Nagtutungin. Pero, sinisiran mo sila. Hindi ka nagtutungin. Sinisiran mo, mahirap. Nagtutungis ka rin, sinisiran mo sila. Hindi sila paniwala sa'yo. Hindi ka nasa liwanag eh. Nagtutungis ka lang, kumala ka ni Lord. Tatawaran ka lang patalikot. Walang saysay. Ayaw ko sila magtungis. Graduate ako niya sa tungis. Dapat ganun ka. Bakit nandito ka? Hindi, tinitingnan ko lang kung sino manalo sa'yo. Bakit malato? Hindi, sisiran ko kayo. Kasi graduate ako. Dapat ganun. Nag-ilaw ka pag gano'n. Pero pagkasama ka roon, ay hindi ka ilaw. Hindi ka. Tawag yan black magic. Hindi kikilo. Verse 7. At another faith by faith. Okay. Meron pa ba? Substance of things hoped for. Now faith is the substance. Sinabi ko na po yan. Okay? Yun ang nature of faith. Pag sinabing nature, likas. Natural. Kaya ang faith, pag pinag-usapan Diyos, dapat natural na sa'yo. Natural na sa'yo na pagpalain ka. Natural na sa'yo na may joy ka. Natural na sa'yo yung buhay mo talagang may hindrances. May bagyo. Nakakita ka na ng buhay na walang bagyo. Minsan may sakit, minsan may problema. Pero, maging kampante rin yung kaya. Amen? Wala kang ganyan ng buhay. Last. For we walk by faith and not by sight. Pag mananampalataya ka na, kahit na may problema sa pera, isang araw, gagraduate ka na. Isang araw, maayos din yung kalagayan namin sa pera. Kasi you walk by faith. Hindi sa kalagayan mo. Ano ko makakaroon ng bahay? Nagpabike lang ako. Ang kita ko lang from mouth to existence. Alam niyo, mouth to existence. Isang kahig. Isang kahig. Paano ako magkakaroon ng bahay? Kung manampalataya ka isang araw, bibigyan ka ng Diyos ng bahay. Maging tapat ka lang. Kasi kumurino nga, di ba? Magpabike siya. Pagkain lang siya. Kumain. Ang matindi pa, kumain ng pagpag. Kumain na ba kayo ng pagpag? Di ba? Pero kahit na paano, naging mayor siya, kumantidado ka niya. Bakit? Laki ng ano niya sa Diyos. God first siya. Natalo siya, di ba? Oo. Pero, sabi ko na ito, nag-report siya ka. Oo. Yan ka ba kayo? Ganyan talaga ang buhay eh. May pagkatalo, may panalo. Hindi ka laging panalo. Matalo ka man ako. Matalo ka man kayo. Matalo ka man yung desire mo. Hindi natupad. You walk
Na. Alam niyo, pag nasa Lord ka, may word of God ka, tapos nakikinig ka, ako, lumalago ka. Ang sabi ng Lord, lalago ka ng 30, 60, 100 fold. Ano yung paglago mo? Physical, financial, spiritual, knowledge, wisdom, understanding. Lalago ka talaga. Masasabi mo sa Lord, tunay na Diyos ka. Lulundag ka sa tuwa. Lulundag ka sa kalak, sa paglilingkod sa akin. Papuri ng Diyos, salamat po sa ating Panginoon. Hallelujah, praise God. Nakapasa tayo, ibigay tayo na. Pero tatan tayo ng samantala yung iba, palisa. Tutuwan ko sa atin. Ayaw ko lang tayo